Ang dalawang team leader ng pangatlo at pang-apat na pangkat ay naglabas ng kanilang aura at sumigaw na sila ang kukuha kay Chang Xin. Nagalit naman si team leader Park at Soja Jia dahil sa pinagsasabi ng dalawang leader. Sumigaw si So Jia Kuan kung nais ba nilang sila na lang ang maglaban. Samantala, si Chang ay lubos na nasisiyahan sa nangyayari. Iniisip niya na ang apat na team leader na ito ay dapat niyang unahin patayin dahil sila ang may malakas na pagpapala mula sa Void Monarch. Bigla, isang malakas na tinig ang narinig sa dulo ng entablado at isang malakas na enerhiya ang nagpatigil sa kaguluhan ng mga team leader. Ang team leader ng pangatlo at pangapat na pangkat ay napaso ka ng dugo dahil sa lakas ng presensya ng taong dumating. Gayun din ang nangyari kay team leader Park at Soja Kwan na hindi na makagalaw. Isang matandang lalaki na may mahabang buhok ang naglalakad papunta sa direksyon ng apat na team leader at ito ay nababalota ng malakas na dilaw na enerhiya. Ang matandang lalaki ay ang executive director ng White Tiger Clan na si OC1. Si Napuno naman ng pagkaseryoso ang mukha ni Chang nang makita kung sino ang dumating na lalaki. Ito ay ang second in command ng White Tiger Clan. Lumabas ang dugo sa ilong ni Chang Sien dahil sa presensya ng enerhiya na nagmumula sa pinuno. Kahit si Pabilsag ay napalaki ang mata dahil sa magandang sensasyon ng kapangyarihan na nagmumula kay OC1. Si Tinitigan ng mabuti ni Chang Xin ang matandang lalaki at iniisip niya na ito pala ang lakas ng isang high ranker na manlalaro. Nagsimulang magsalita si O 1 si at sinabihan niya ang mga team leader na sila ay nakakahiya dahil lang sa isang tao na baguhan sila ay mag-aaway. Pinagalitan rin niya si team leader Park dahil hindi nito pinigilan ng ibang team leader bagkus sumama pa ito sa kaguluhan. Si Chang Xie naman ay sinuri ang matanda at kanyang napagtanto na kahit anong pagsimulate niya ay hindi na matalo ang matandang lalaki dahil wala itong butas sa kanyang depensa. Tumawa naman si So Jaquan kahit na hindi makagalaw at sa kanyang isip hindi na niya mahintay makita ang mukha ni Leader Park na nahihirapan. Sumigaw si O.C. Si Wan na sila ay umalis na. Wala namang nagawa ang ibang team leader kundi sumunod munit si Soja Kwon ay porsigido ng kunin si Chang Xien kahit ano ang mangyari. Bago umalis ang mga team leader, sinabi ni OC1 si na kukunin niya si Chang Xin dahil ayaw niyang masira ang balansi ng bawat team at baka pagsimulan pa ito ng gulo. Ikinagulat naman ito ng apat na team leader at kanilang napagtanto na sila ay naisahan ng kanilang pinuno. Agad na pumunta si Chang Xin sa opisina ni OC1 si at ito ay inutusan na magpalit muna ng bagong damit dahil maraming dugo ang kanyang suot. Agad na naghubad si Chang Xin para magpalit at napansin naman ng pinuno na mayroong magandang katawan si Chang Xin. Ang katawan nito ay parang hinubog sa napakaraming labanan at hindi basta-basta nabuo gamit ang mga gamot. Naging seryoso ang mukha ng pinuno at inisip na ngayon pa lang siya nakakita ng isang talento tulad ni Chang Xian, kaya hindi niya mapigilan na mapatanong kung anong klase ng buhay ang dinanas ni Chang Xian. Si Chang Xian ay tumingin sa matanda. Ngumiti naman si oc si Wan at sinabi na ang kanilang patron god ay sobrang interesado kay Chang Xian at kaya ito ay nagtanong kay Chang Xian kung ano ang gusto nitong makuha para maging apostol niya tiningnan ni Chang Xien ang mabuti siya at nagtanong kung ito ba ay pera. Sinagot naman ito ni Chang Sien na siya ay mayroon ng maraming pera at hindi na niya ito mauubos kahit ito hanggang siya ay mamatay. Dagdag pa niya, siya ay hindi pumunta rito para sa pera lamang. Ngumiti si Chang Sien at sinabi niya na gusto niyang sumali sa Future Strategies Department ng White Tiger Clan. Ipinahayag ni Chang-Sin na nabalitaan niya na ang pinuno na si O.C. Si Won mismo ang nangangasiwa sa departamentong ito kaya tinanong niya ito kung may kakayahan ba ang pinuno na gumawa ng koneksyon sa mga autoridad. Nandilim naman ang mukha ng pinuno sa galit at pagkamangha sa sinabi ni Chang-Sin. Siya ay tumawa ng malakas at isang malakas na along ng enerhiya ang lumabas sa kanyang katawan. Naging seryoso ang mukha ni Chang-Sin at sa kanyang isip, kahit ang pagtawa pa lang ng matanda ay malakas na ang epekto sa kanya. Naging seryoso ang matanda at sinabi na sa tingin niya, walang plano sumali si Chang Xian kapag ito ay hindi nabigyan ng autoridad sa loob ng clan. Pinuri ng pinuno ang lakas ng loob ni Chang Xian sa kanyang ambisyon. Ipinaliwanag niya na ang Future Strategies Department ay ang backbone ng kanilang White Tiger Clan. At kung gusto niyang makapasok si Chang Xian sa departamento na ito, kailangan muna niyang patunayan ang kanyang sarili. Sumagot naman si Chang Xian na kung ganoon ang gusto ng pinuno, sa kasong yun, ipinangako ni Chang Xian ang pagkamit ng isang bagong record sa Blackish Red Mountain Range. Ipinaliwanag niya na ayon sa nabalitaan niya, lahat ng mga baguhan ay dumadaan sa Blackish Red Mountain Range bilang intern. Kaya kung makakagawa siya ng bagong record, magiging sapat na ba ito? tanong niya. Sinabi naman ng pinuno na ayaw ni Chang Xian na kilalanin siya bilang top rank sa training, kundi gusto niya sa dungeon rankang. Kinumpirma naman ito ni Chang Xian nang walang pag-aatubiling. Tumalikod ang pinuno at nagsabi na walang sino man ang pipigil sa kanyang gustong gawin. Tinitigan naman ni Chang Xian ang pinuno ng mabuti at napansin niya na ito ay nag-aalangan. Ngumiti si Chang Xian at napagtanto na mayroong bagay na importante ang nandoon na gustong makuha ng pinuno. Kaya siya ay nag-ako na tatalunin niya rin ang dungeon. Nagiba naman ang reaksyon ng pinuno ng marinig ito, at ito ay tumawa at agad na sumang-ayon sa hiling ni Chang Xian. Ngumiti si Chang Xian at siya ay sigurado na may isang bagay nga na gustong makuha ang pinuno na makikita sa loob ng Blackish Red Mountain, at kung makukuha niya ito, baka pwede niyang gamitin ito bilang kahinaan laban sa pinuno. Naging seryoso naman ang pinuno at nagsabi na mas magiging maganda ang koneksyon nila ni Chang Xin. Nagpasalamat si Chang Xin at ito ay nagsabi na may nais pa siyang hilingin mula sa pinuno. Inilahad niya na gusto niyang pumasok sa loob ng White Tiger Library bago pumunta sa Mountain Range. Napamangha naman ang pinuno dahil sa dedikasyon ni Chang Xian na madagdagan ang kanyang kaalaman. Kaya pinayagan niya ito na gamitin ang pinakamahusay na library sa buong mundo. Samantala, ang balita tungkol sa pagsusuri ni Chang Sien sa White Tiger Assessment ay kumalat sa buong internet, at kahit sina Chloe at Soldier Park ay kinuha na ng media para makapanayam tungkol dito dahil siya ang taong tumalo sa Jasmine Dungeon noon. Samantala, sa loob ng opisina ng pinuno, Si So Jikwan ay umiiyak at nagmamakaawa na ibigay ng kanilang pinuno si Chang Xian sa kanyang pangangalaga. Pumikit naman ang mata ng pinuno at sinabi na tumigil na si So Jikwan sa pagpipilit sa kanya. Sumagot naman si So Jikwan at nagtanong kung bakit ayaw pumayag ng kanilang pinuno sa hiling niya. Ipinaliwanag naman ng pinuno na si Chang Xian ay nagpasya na sumali sa kanyang departamento at sa tingin niya ay hindi ito sasali kung hindi nitututuparan ang mga kondisyon. Kaya hindi dapat mag-alala si Soja Kwan dahil kapag natapos ni Chang Xin ang kanyang training, bibigyan niya ito ng misyon na kasama ang pangkat ni Soja Kwan. Lumiwanag naman ang mga mata ni Soja Kwan sa gustong gawin ng kanilang pinuno. Tinanong niya kung nasaan na ngayon si Chang Sien at sinagot naman ito ng pinuno na ito ay nakakulong sa lugar na pinakaayaw ni Soja Kwan, ang library ng kanilang klan. Pagkalipas ng ilang araw, nagsimula na ang training camp ng mga baguhan. Ang sistema ay nagsabi na matagumpay nang narating ni Chang Xien ang Blackish Red Mountain Range. Si Chang Sien ay nakatayo sa harap ng malaking bundok at nag-iisip na ito ang bundok na dapat niyang matalo. Bigla niyang napansin ang isang liwanag sa tuktok ng bundok, kaya tinutukan niya ito ng mabuti. Lumitaw ang lilang kulay sa tuktok ng bundok, at nagulat si Chang Sien dahil ang liwanag ay nag-anyong halimaw na may pakpak at nagpakawala ng malakas na enerhiya para lumipad. Ang langit ay nababalot ng malakas na liwanag at ito ay nagdulot ng pagkalat ng mga dahon sa paligid ni Chang Xin. Muli niyang binuksan ang kanyang mga mata at tiningnan ang malaking lumilipad na halimaw sa himpapawid. Ngumiti si Chang at sinabi na nakita na niya ang kanyang tunay na layunin mula noong matagal na panahon. Ang Blackish Red Mountain Range ay nasa deformed state bilang resulta ng negatibong impluensya ng isang hindi kilalang kapangyarihan ng mahika. Ang misyon ni Chang Xian ay hanapin ang salarin at alisin ang mga ito, at ibalik ang ekosistem sa tamang estado nito. Ang bundok ay nahahati sa walong mga lugar, at bawat lugar ay may kakaibang heteromorphic na organismo na naninirahan sa loob nito na hindi makikita sa isang dungeon, kaya dapat magingat ang manlalaro. At para matapos ang mga manlalaro ang misyon, sila ay bibigyan ng inventory, status window, at skill window. Nagsimula nang maglakad si Chang Xin patungo sa safe zone at iniisip niya na tama ang kanyang mga narinig na ang bundok ay nababalot ng pulang kulay. Ito ay nakakatakot na lugar, at sa tingin niya, mayroon din itong katulad na matatagpuan sa Arcadia. Bigla niyang napansin na may sumusunod sa kanya. Tiningnan niya ito, at isang lalaki na mukhang hindi pa natutulog ang lumabas mula sa likod ng puno. Iniisip ni Chang Xin na ito ang lalaking sumusunod sa kanya mula pa nang pumasok siya sa loob ng library. Naging seryoso ang mukha ni Chang Xian at napatanong kung ano ang balak gawin ng pinuno. Ilang araw na ang nakalipas, sa loob ng White Tiger Library, namangha si Chang Xian sa laki ng silidaklatan, at ito nga ay tugma sa sinabi ni Thanatos sa kanya. Iniisip ni Chang Xian ang kanyang art nemesis na si Huju, na kilala hindi lamang sa paggawa ng gulo sa Arcadia kundi sa pagkolekta ng mga aklat. Naalala ni Chang Xian ang mga sinabi sa kanya ni Thanatos tungkol sa silid aklatan ng White Tiger Clan. Ayon kay Thanatos, hindi lang gulo ang idinulot ni Hujo o mas kilala bilang Void Monarch sa Arcadia. Kilala rin ito sa pagkuha ng mga bagay mula sa kalaban na kanyang natalo. Ang mga ito ay itinuturing na trophy ng kanyang mga tauhan at ito ay itinago sa loob ng Fierce Tiger Library. Iminungkahi ni Thanatos na dapat puntahan yun ni Chang dahil tiyak na makakakuha siya ng mga magagandang kagamitan sa loob ng aklatan sinagot naman ito ni Chang Sien na siya na ang maghahanap ng kanyang mga gamit at hindi na niya kailangan pumasok sa Fierce Tiger Library. Sinabi naman ni Thanatos na mayroong kayamanan na naruroon na tiyak na magugustuhan ni Chang Sien at na kuryoso naman si Chang Sien kaya't kaya siya ay nakinig. Ipinagmalaki ni Thanatos na makikita ni Chang Sien ang malakas na Zodiac Sagittarius Technique. Ikinagulat naman ito ni Chang Sien at naisip niya na ang may-ari ng teknik na ito ay si Rookvert o mas kilala sa kanyang titulo na Sagittarius. At ang teknik na ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa gumagamit na maging liwanag mismo, ito rin ay may tuturing na isang divine power. Iniisa-isa ni Thanatos ang mga teknik na makikita sa loob ng aklatan tulad ng Snow Runner, Flight Read Stepper, Launch at Grass Runner. Itinanong naman ni Chang Xin kung paano nakuha ni Void Monarch ang mga ito nang hindi nalalaman ni Sagittarius. Ang mas nakakapagtaka ay kung paano ito nalaman ni Thanatos. Ngumiti lang si Thanatos at hindi sumagot. Napagtanto naman ni Changxin na baka isa sa mga fallen star ang nagbigay ng mga impormasyong ito. Si Changxin ay nagsimulang tingnan ang buong silid aklatan, at sa isip niya, ang kailangan niyang mahanap ay ang Advent Step na libro. Ang Advent Step ay isang divine ability na nagbigay kay Sagittarius ng kakayahan na maging bahagi ng Zodiac. Bago siya naging bahagi ng Zodiac o naging ganap na Sagittarius na Diyos, siya ay isang old star na tinatawag na Deus Ex Machina. Kilala rin siya sa kanyang kakayahan na gamitin ang space ability na nagbibigay sa kanya ng kakayahan na gumawa ng sarili niyang espasyo at sa loob nito, kaya niyang ilabas ang kanyang divinity at maging absolute being. At dahil dito, walang divine being na bahagi ng Zodiac ang gustong kumalaban kay Sagittarius o lumapit sa kanya. Naisip ni Chang Si na kapag natutunan niya ang advent step na ito at nagawang mag-awaken ang kanyang divinity pagkatapos niyang mag-transcend. Tiyak na walang Diyos ang makakatalo sa kanya. Nagsimula si Changsien tingnan ang mga libro sa kanyang harapan. Bigla, narinig ni Changsien ang tinig ng isang lalaki na ipinaliliwanag ang patakaran sa paghiram ng aklat sa loob ng silid-aklatan. Siya ay lumingon at nakita ang isang batang lalaki na patuloy na nagsasalaysay na hindi pwedeng dalhin ni Changsien ang mga aklat sa labas ng silid. Itinaas ng lalaki ang kanyang kamay at hawak na libro. Sinabi niya na ang kanyang girlfriend ay gustong humingi ng autograph ni Changsien. Nagpatuloy naman si Chang Xian sa kanyang ginagawa at hindi pinansin ang lalaki. Ikinainis ito ng lalaki, ngunit si Chang Xian ay nagpatuloy sa pag-iisip na para hindi siya mabuking ni Divine Being Void Monarch, dapat siyang mag-ingat ng mabuti. Pumikit si Chang Xian at ang kanyang skill na imperturbable mind ay nag-activate. Ang kanyang mata ay lumiwanag, at ang sistema ay nagbalita na nagsimula ng umapekto ang peace of mind sa kanyang kaisipan. Nagsimulang magbasa si Chang Xian sa sulok ng silid. Lumipas ang ilang mga araw at si Bogart ay patuloy pa rin sa pagbabantay kay Chang Son. Iniisip niya na sa nakalipas na mga araw, walang tiyak na aklat si Chang Xian na binabasa tulad ng Spearmanship Manship at iba pa. Nagbasa rin ito ng mga aklat tungkol sa Divine Law at mga aklat tungkol sa breathing technique. Naalala ni Bogart ang sinabi sa kanya ng pinuno na tingnan niya nang mabuti ang ginagawa ni Chang Xian at iulat ang mga kainahinalang gawain nito. Nagiisip si Bogart na ang kanyang naintindihan sa ginagawa ni Chang ay gusto nitong ipakita na siya ay mula sa labas at siya ay uhaw sa kaalaman. Na kahit na siya ay talentado, ito ay nagpupursigi pa rin na mas magaling. Ngunit hindi mapigilan ni Bogart ang mapaiyak dahil ilang araw na rin siyang hindi nakakauwi dahil kailangan niyang bantayan si Chang Sin. Kanyang hiniling na sana ay umuwi na si Chang Sin. Tiningnan niya ulit si Chang at kan ayang iniisip na ito ay hindi patitigil. Sa kabilang banda, si Chang Xian ay nasa ilalim pa rin ng kanyang skill kaya ito ay hindi napapagod sa pagbabasa. Siya ay nabigyan ng kakayahan na magbasa ng mabilis at kaya pa rin niyang maintindihan ang lahat ng mga ito. Ang sistema ay nagbigay ng mensahe na matagumpay na nakuha ni Chang Xian ang titulong Light Reader at ang kanyang talino at tenacity ay tumaas. Nagsimula namang mabagot ang mga Diyos sa ginagawa ni Chang Xian, lalo na si Pabilsag. Sa bawat oras ng pagbasa ni Chang Xian, ang kanyang kaalaman tungkol kay Divine Being Void Monarch ay mas tumindi. Dahil dito, si Divine Being Void Monarch ay nagbigay ng mensahe na siya ay nasa sabik sa ginagawa ni Chang Xin. Tumawa naman si Chang Xin sa sinabi ni Void Monarch at tinawag niya itong tanga. Iniisip ni Chang Xin na hindi lang ang Advent Step ang kanyang pakay sa pagpasok sa Fierce Tiger Library. Narito rin siya upang pag-aralan ng mga kakayahan ni Divine Being Void Monarch. Dahil ang library na ito ay puno ng mga skill at teknik na ginamit ni Void Monarch, at kapag ito ay natutunan ni Chang Xian, mas tataas ang kanyang tsansa na matalo siya. Kailangan niyang hanapin ang mga lihim na libro na yon para malaman ang itsura ni Void Monarch mula sa mga aklat na yon. Pagkatapos ay malalaman na ni Chang Xian ang mga kahinaan nito. Si Chang Xian ay napalibutan ng itim na aura dahil sa libro na kanyang nabasa. Dahil dito, ang kanyang secret technique na ginagamit para talunin ang mga Diyos ay umunlad ng 35%. Umilo ang mata ni Chang Xian, at ang teknik ni Void Monarch na Martial Technique of Destruction ay na naiabsorb na ng kanyang kakayahan, at ang secret technique ay tumaas na sa 30%. Na. Kinamot ni Chang Xian ang kanyang ulo dahil wala na siyang nakitang ibang aklat na magandang kalidad sa pangatlong palapag ng aklatan. Naisip niya na kung gusto niyang makakita ng libro na parehong kalidad ng Martial Technique of Destruction, kakailanganin niyang pasukin ang ikalawang palapag ng aklatan. Ngunit sigurado si Chang Xian na wala sa palapag na ito ang Advent Step na aklat, at ang kanyang hula ay ito ay nakatago sa unang palapag. Naisip ni Chang Xian na dahil mayroon pa siyang tatlong oras bago magsimula ang pagsasanay sa Blackish Red Mountain, susubukan niyang maglibot muli sa loob ng silid. Kanyang hinawakan ng mga aklat at gamit ang kanyang skill ay binasa niya ang mga kalidad nito. Napahinto ang kamay ni Chang Xian sa isang aklat at naramdaman niya na ito ay hindi normal na aklat. Napangiti si Chang Xian dahil nakita na niya ang kanyang hinahanap. Agad niyang kinuha ang libro at siniyasat ito. Napagtanto ni Chang Xian na hindi siya sigurado kung ito ang Advent step na aklat na kanyang hinahanap, ngunit ang kalidad ng aklat na ito ay kakaiba. Ngumiti si Chang Xian at binuksan ang aklat upang suriin ito. Lumabas ang pawis sa mukha ni Chang Xian dahil nakuha niyang hindi ito ang aklat na Advent Steps. Sinimulan ni Chang Xian basahin ang laman ng aklat, at kanyang narinig ang isang boses ng isang taong nakakulong at sugatan. Ito ay nagpahayag na siya ay nag-iwan na may malalim na sama ng loob sa aklat na ito. Si Chang Xian ay nagulat sa mga nakasulat sa libro. Ito ay tungkol sa isang tao na puno ng galit dahil sa pagtataksil sa kanya ng taong tinuring niyang anak. At ang pangalan ng taong nagtaksil sa kanya ay si Moon Song. Napansin ni Chang si na ang pangalan ay pamilyar sa kanya. Bigla, lumaki ang kanyang mata nang maalala kung sino ito. Siya ay si Gom Chan Ho, ang taong nagtatag ng White Tiger Clan sa tulong ni Director O. Siya rin ay kilala bilang isa sa siyam na greatest black tiger sa buong mundo at isa rin siyang apostol ng Void Monarch. Naisip ni Chang Sin na ang taong nagsulat ng libro na ito ay ang itinuturing na kapatid ni Gong Chan Ho. Ayon sa alam ni Chang Sin, si Gong Chan Ho ay kilala sa mga matataas na tagumpay nito bilang isang mandirigmang militar. Siya ay nagmula sa maraming digmaan kaya napili siyang maging apostol ni Void Monarch. Ngunit ang libro na ito ay nagpapahayag na ito ay hindi ang totoong kwento. Ayon sa libro, ang lalaking pinagtaksila ni Gong Chan Ho ay si Hanyu, at siya ang guru ni Moon Song. Si Hanyu ay matagal nang sumasanay sa swordsmanship upang maging tagapagmana ng angka ng Ilman. Ngunit isang araw, dinala ng kanyang master ang isang apostol na may pagkakaiba sa edad niya. Ito ay isang bata na walang emosyon. Dahil sa pagkasira ng kalusugan ng kanyang master dahil sa katandaan, si Hanyu ang nagturo kay Munsang at tinuring itong kanyang sariling kapatid. Ngunit walang ideya si Hanyu kung ano ang nasa isip ni Munsang dahil ito ay hindi nagsasalita at walang emosyon. Dumating ang panahon na si Divine Being Void Monarch ay kinausap si Hanyu na siyang pinuno ng Ilman Clan, kasama ang kanyang estudyanteng si Moonsong. Dahil si Void Monarch ay kilala sa kanyang titulo na The Tiger That Has Been Trapped in Hardships, siya ay isang Diyos na lumalakas kapag may digmaan o kaguluhan at kinatatakutan. Kaya nang sabihin ni Hanyo na ang kanilang Ilman Clan ay hindi pumapayag na sumali sa mga gulo at nais lamang mamuhay ng mapayapa at magtago para mag-ensayo sa Marshall Dao. Hindi ito nagustuhan ni Void Monarch. Si Void Monarch ay may kakayahan na maghanap ng ibang apostol sa iba't ibang mga klan. Ngunit ang problema ay ang Ilman Clan lamang ang may kakayahan na maayos na isagawa ang doktrina ng Void Monarch. Kaya noong magsimulang tumutol si Hanyo sa kanyang mga plano, hindi na siya nanahimik. Dahil hindi rin siya basta-basta makakahanap ng ibang apostol na maaring magamit, siya ay nagsimulang magpakita ng kanyang totoong kulay at nagalit kay Hanyo. Noong una, Si Hanyu ay kumpiyansa sa kanyang desisyon at hindi niya napapansin na nagbabago na ang ugali ni Moonsong. Ngunit sa tuwing nakatoon ang kanyang atensyon dito, ito ay walang emosyon. Inilagay ni Changsin ang kanyang kamay sa kanyang mukha at naghinala na marahil ang dahilan kung bakit nawala ng kapangyarihan si Void Monarch at hindi ito nagpakita sa Arcadia ng halos sampung taon ay dahil sa pagsil ni Hanyu at ng Ilman Clan sa kanyang kapangyarihan na nagmumula sa paniniwala ng mga tao. Ang mga Diyos ay kailangan ng pananampalataya ng mga tao upang maging malakas, at ang ibang Diyos mismo ang gumagawa ng paraan upang makakuha ng mga apostol na magkakalat ng kanilang pangalan at makuha ang pananampalataya. Kapag nawala ng pananampalataya ang Diyos, ito ay humihina at minsan ay nawawala ng lakas kapag sila ay naisil. Samantala, si Bogart ay patuloy na sinusundan si Chang Xian at ito ay naiinis na dahil hindi pa rin tumitigil si Chang Xian sa pagbabasa ng mga aklat. Nagpatuloy si Changsien sa pagbabasa ng libro at ayon dito, si Munsang ay nagplano para patayin si Hanyu. Matagal na panahon na sigurong ginagawa ito ni Munsong dahil si Hanyu ay hindi na makahawak ng espada noong panahon na yon. Napagtanto ni Hanyu na siya ay puno na ng lason sa kanyang katawan at marahil dahil ito kay Munsang. Sa lugar kung saan hindi niya inaasahan siya ay nilabanan ni Munsong at ito ay nagwagi dahil ang lason sa kanyang katawan ay nagdulot na ng malaking pinsala. At sa huli baka siguro sa kanyang huling pagpapakita ng kanyang race pito sa kanyang guro, hindi niya ito tuluyang pinatay. Ngunit pinutol niya ang mga ugat sa baga ni Hanyo at kanyang senara ang magic power brazier nito at kinulong sa ilalim ng underground cave na pagmamayari ng Ilman clan. Sa panahong yon, napuno ng pagkabahala si Hanyo sa taong itinuturing niyang kapatid. Sa parehong panahon, tinanggal na rin ni Divine Being na si Void Monarch ang kapangyarihan na kanyang ibinigay kay Hanyo, at sa puntong yon, si Munsang na ang pumalit sa kanya bilang apostol at pinuno. Wala nang nagawa si Hanyo kundi panoorin si Munsang na wasakin ang Ilman clan at magtatag ng kanyang sariling clan na White Tiger clan. Matapos baliwalain ang babala ng kanyang master na huwag pumasok sa labas ng mundo. At walang magawa kundi panoorin ang kaguluhan na idudulot ng bagong apostol sa susunod na sampung taon. Isang araw, ang nakakulong na si Hanyo ay may narinig sa kanyang kulungan. Ito ay boses na nanggagaling sa itaas o kabilang mundo.